Hey Marys, what's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hello dreamers! Hey guys, kamusta naman kayo guys? Kamusta naman yung quarantine life natin dyan? I hope na okay lang kayo at safety kayo at peaceful naman yung mind natin. Well, ako naman guys, I feel grateful. I'm happy na for the past 2 weeks, hindi na ako nagkaka-atake. So, wala akong atake lately. So, happy ako dun. Sana tuloy-tuloy lang ito. Dire-diretso lang. Laban lang talaga. 'Di ba? And of course, syempre, tuloy pa rin yung pag-motivate natin sa sarili natin. Tuloy-tuloy lang yung mga steps na pinaggagawa natin, yung meditation at kung ano-ano man para dire-diretso lang talaga ito. 'Di ba? Kasi yun lang naman talaga yung gusto nating mangyari, na talagang dire-diretso na, tuloy-tuloy lang, and bonggang-bongga na yung healing process. Anyway, before anything else guys, if you like my anxiety videos, please do like my channel and then pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kung kailan ako next mag-upload ng mga videos, di ba? So for this video guys, we're gonna talk about something else. Actually, of course, related pa rin siya sa anxiety, di ba? For the past videos, parang lumihis tayo, no? So, ibang content yung ginawa natin. But, this time, balik tayo sa anxiety. Kasi meron akong na-receive na messages. Ayun. Kasi natanong na rin to sa akin, di ba? And I'm so thankful. Thank you pala sa questions na to. Kasi may mga nagtatanong na ano daw ba yung difference ng panic attack tsaka anxiety attack. Ayun. So, yung difference daw ng panic attack at anxiety attack. Actually, guilty din ako dito, guys. Kung napapanood nyo yung mga dati kong mga videos, yung term ba ng panic attack tsaka yung anxiety attack, talagang napagpapalit-palit ko sila. Ayun. Mahirap kasi sila minsan na i-determine kasi nga talagang minsan connected talaga sila or connected talaga sila, ayun. Pero sa tutusin guys, magkaiba sila. Magkaiba yung panic attack, magkaiba yung anxiety attack. Kasi parang iba yung iba yung pinanggagalingan, parang ganyan. So let's say, i-try nating i-differentiate siya ha. So, but guys, hindi ako doctor ha. I-base ko lang ito sa mga natutunan ko at the same time dun sa experience ko at kung ano talagang naramdaman ko nung mga times na yon dun sa actual na attack na naramdaman ko. Pero kung meron mang mga psychologist or psychiatrist na nanonood ngayon sa video na to, please do correct me if I'm wrong. Comment kayo dun sa comment section para at least naman malinawan ang lahat, di ba? Okay, so let's start muna dun sa anxiety. So anxiety attack, ano yung anxiety attack? So yung anxiety attack daw kasi guys, it's more of a merong part ng brain natin na pag nagkakaroon tayo ng anxiety attack, nagpo-produce siya ng parang hormones. Pero yung hormones na yun is para tumaas yung parang tumaas yung worried. Parang it's more of worried. Ganyan, worrying, ganyan. So yun yung sinisikret niya. Sumisikret siya ng hormones na parang nagwo-worry tayo. Ganyan. So yun yung anxiety. It's more of worrying. It's more of being worried, ganyan. So for us na may anxiety issues, extreme worrying, yun yung nangyayari sa atin. Kaya lang yung problema guys, yung worrying natin, yung anxiety natin, binibase natin dun sa parang abstract na threat. So ibig sabihin based on feelings, based on ideas, wala talaga siyang pinaka-basis. Let's say for example, ako, nagka-anxiety ako, let's say, kumain ako ng bagnet. Example lang to ha, kasi ito yung nangyari sa akin before. Kumain ako ng bagnet, nagka-anxiety ako kasi sinasabi ng isip ko na magkakaroon ako ng heart attack kasi kumain ako ng bagnet. So parang, in my mind, yung bagnet is equal to heart attack. At mangyayari na siya sa akin ngayon na. So parang ganun yung nangyari sa akin. So and then ayun na, nagka-anxiety attack na ako, hindi na ako mapakali, hindi na ako, ayan na, gusto ko nang tumakbo or magpa-pass out na ako kasi feeling ko nagre-restrict na yung stomach ko at hindi na ako makahinga. So anxiety attack yun. Kasi sinasabi kasi doon is abstract daw yung mga
yung mga threat. So, hindi naman ibig sabihin na pag kumain ka ng bagnet, magkaka-heart attack ka na kaagad, 'di ba? At the same time, wala naman akong heart problems. So 'di ba? So parang ganon, hindi siya totoo. So hindi siya parang concrete talaga. So binibase mo lang dun sa nafe-feel mo, binibase mo lang dun sa ideas mo na it could be. So parang mga what if. Yun. Yun yung si anxiety. So what if ganito, what if ganyan, baka ganito yung mangyari. Ganon siya. So hindi talaga siya yung eminent na threat, ganon. So, ganon si anxiety. Kaya lang, ang problema sa atin na may anxiety issues, mas extreme yung nararamdaman natin compared sa mga walang anxiety issues. Though, hindi ibig sabihin na hindi na sila nagkakaroon ng anxiety. Yung anxiety kasi guys is normal sa everyday life natin, no? But then, for us na may anxiety talaga, mas ano sa atin, mas matindi. Mas matindi yung effect niya. Now, pagdating naman sa panic attack, so sa panic attack, guys, so parang ano siya, yung brain is nagsisecrete siya ng parang hormones na is based on more on fear. Sa fear, takot, ayun. So parang meron siyang kasamang adrenaline rush, ganyan. So meron siyang parang ilalagay ka niya dun sa situation na fight or flight situation. Ayun. And then, medyo eminent yung threat. So, parang andyan yung threat mismo. Let's say, for example, meron kang stage fright, no? So, parang, or kahit na wala kang stage fright, tapos, hindi ka ganun ka-prepare dun sa report mo. Magre-report ka, tapos hindi ka ganun ka-prepare dun sa report mo. Ayan nga, nandyan kasi environment mismo na yan. So ngayon, nagpa-panic attack ka, nagkakaroon ka ng panic, kasi nga, hindi ka ganun ka-prepare, so natatakot ka ngayon, andun yung fear, kumakabog-kabog yung dibdib mong ganyan, ramdam mo yung kumakabog-kabog yung dibdib, ganyan. Kasi natatakot ka, yun yung panic attack, yun. So far, yun yung doon ko sila na-distinguish. And at the same time, yung panic attack, guys, ano siya? Sumushoot up siya, then nawawala. Pag ni-remove mo na yung sarili mo dun sa situation na yun, wala na siya. Whereas si anxiety attack, naglilinger pa siya. Nararamdaman mo siya, kumakalma ka pa. Yung pagkalma mo gradually. Ganon. So guys, this is how I understand it based dun sa experience ko, no? If kung merong mga psychologists or mga psychiatrists nandito ngayon na nanonood, correct me if I'm wrong, no? Hindi naman ako expert, kayo yung expert. Let us know. Ayun, educate us. Ganon. And at the same time, thank you dun sa nagtanong kasi talagang napaisip ako, and at the same time talagang binalikan ko lahat ng mga atake ko. So, napunta ako ngayon dun sa pinaka-recent na massive attack ko, dun sa nangyari sa akin sa Uptown. So, hinimay-himay ko siya, guys. Hinimay-himay ko siya talaga. And parang na-excite ako dahil talagang hinimay-himay ko yung nangyari sa akin. At inisip ko siya talaga kung ano ba yun. Anxiety attack ba yun? Or panic attack? Ayun. By the way, guys, yung anxiety attack, it could lead to a panic attack. Kasi sa sobrang worry mo, andyan na si takot. Sa sobrang worry mo, nagka-panic attack ka na tuloy. Ayun. So, pwede siyang maging ano talaga. Kaya siya siguro na pagpalit-palit. Kasi talagang minsan, ano talaga sila, tight yung bonding ni panic tsaka ni anxiety, no? Kaya ganun. Basta, ang iniisip ko lang ngayon, para ma-distinguish ko siya is, si anxiety is more on worry. Then si panic is more on fear. Si panic, kailangan eminent yung threat niya, andyan yung threat. And at the same time, meron siyang fight or flight na mode ng emotions mo. And at the same time, andun yung kinakabahan ka talaga dahil takot na takot ka. Ayun, ganun yung panic attack. Si anxiety, wala masyadong ganun. Basta you're worried, you're anxious, nag-hyperventilate, mayroong ganun, tapos parang yun, yung parang hindi ako makahinga, ganyan, may chills, may mga ganung eksena din si anxiety, pero wala yung parang lumuklok, yung fight or flight ba yun? Wala yung parang lumukso yung
kabog ng dibdib mo sa takot. Walang ganong feeling. Parang binalikan ko ngayon yung yung pinaka last ko na na massive attack ko. Yung pumunta ako ng Uptown, di ba? So inisip ko talaga siya para akong tanga. Inisip ko talaga siya, binalikan ko talaga siya. Kaya talagang thank you dun sa nagtanong kasi talagang napaano talaga ako doon. Ano ba yun? Anxiety ba yun or panic ayun? So nung pumunta ako dun, syempre nung una wala, di ba? Wala akong naramdaman, I feel okay, ganyan. So nung pumunta na ako dun sa grocery, pagpasok ko dun sa grocery, wala pa masyadong tao, ikot-ikot ako dun. And then nung napapansin ko na dumadami na yung tao, nararamdaman ko na si anxiety. So nagwo-worry na ako. Nararamdaman na ni anxiety, ng katawan ko yung anxiety. So nagwo-worry na ako na baka mamaya makakuha ko ng coronavirus dito. Baka more on baka what if. So I feel anxious. I feel na hindi ako maka-burp, ganyan. So may andun yung feeling na yun. Pero wala dun yung fight or flight na feeling. Wala dun yung parang kumakabog-kabog yung dibdib ko at gusto ko nang tumakbo sa takot. Wala naman dun. Wala siya. And then, wala pa siya, no? So, ayun na. So, nakuha ko na yung mga pinamili ko. Pumila na ako dun sa cashier na sobrang mahaba yung pila. Tapos, medyo dikit-dikit na, no? So, ang nararamdaman ko nung time kasi na yun is more on worried na baka mamaya isa doon sa harapan ko, isa sa likod ko. Dahil nga sa aisle, baka mamaya nakatabi ko may nag-positive tapos nakatabi ko na may coronavirus, na-acquired ko sa kanya yung virus. Ganyan. So it's more of like that. So pero nararamdaman ko yung yung parang yung nararamdaman ko yung effect sa katawan ko na parang nagko-constrict, 'di ba? Every time na nagkakaroon ako ng anxiety, nagko-constrict yung stomach ko na feeling ko hindi makapasok yung hangin sa katawan ko. And at the same time, andyan na yung si tension headache. So habang patagal ako ng patagal doon sa nakapila sa cashier, pabigat siya ng pabigat. So parang andun lang yung pero wala naman akong feeling na iwanan ko na to, tatakbo na ako dahil kumakabog-kabog na yung dibdib ko sa takot. Walang gano'n namang na feeling. So nung nandun ako sa cashier, galaw lang ako ng galaw ng ganyan. Pero andun yung worried talaga. It's more of worried Pero nagre-react yung katawan ko. Na feeling ko magpa-pass out ako anytime soon kasi para magko-close yung nostril ko at hindi makapasok yung hangin. Pero dahil nagbe-breathing exercise ako, yung mga breathing exercise ko, wala namang problema yung breathing kasi nakakapasok naman yung hangin. Sinasabi lang ng isip ko na ganun yung mangyayari. So it's more of worried, no? It's more of worried. Hindi siya yung takot talaga na bug, ganyan sa dibdib. So parang, so syempre ayun na, diba? So natapos na ako, nakapagbayad na ako, I feel fine. Kung if you're just parang spectator na hindi mo alam kung anong nangyayari sa loob ko, hindi mo iisipin na nagkaka-anxiety attack na ako. Kasi I look fine. Ganyan lang ako, galaw lang ako ng galaw, ganyan. Kasi parang kailangan ko lang igalaw yung katawan ko. Kasi feeling ko, stop hindi ako makagalaw. Feeling ko hindi ko maigalaw yung katawan ko, hindi ko maigalaw yung tuhod ko. And then, magpapass out na lang ako kasi wala na. Ganon yung sinasabi ni isip ko sa akin. Kaya nag-breathing exercise ako para i-counter yung na yun, parang i-release yung negative na thoughts na yun para mawala siya sa isip ko at para mag-register sa katawan ko na I'm okay, ganyan. Pero wala pa rin doon yung wala doon yung fight or flight na iwanan ko wala yung kabog ng dibdib. Doon iniisip ko din na andun yung parang imminent threat kasi nandun ako sa situation na yun na pwede talaga akong magka-acquire ng virus kasi andyan lang naman ako sa paligid, hindi mo naman kilala yung mga taong nakakasalamuha ko, di ba? Pero inisip ko na lang na wala naman doon yung kabog ng dibdib. Kasi sabi doon sa binasa ko, kailangan andun yung at least 4 daw na andun yung 4 na tawag nito na symptoms. So andun yung palpitation, bug, ganun yung feeling na takot ka.
every time, let's say, yung feeling na, kumbaga, muntik ka nang mabangga, ay, knock on wood ha, yung mga feeling na gano'n, yung parang gumulat sa'yo, tapos biglang tumalon yung heart mo, parang ganyan, sobrang takot na takot ka, ganyan, yung parang gano'n na feeling. Wala, hindi ko naramdaman yon. Pero ang naramdaman ko is more of a worried na baka ma-acquire ko yung virus, pero nagre-react yung katawan ko. At the same time, it's more of yung tension headache ko, which is indication yon na nagkakaroon ako ng anxiety attack. And andun yung parang magko-close yung diaphragm ko at hindi makapasok yung hangin. It's more of yung nagko-close yung nagko-close yung nostril ko at hindi ako makapag-inhale. It's more of hindi ko maigalaw yung mga tuhod ko, hindi ko magalaw yung mga katawan ko at magpa-pass out na ako anytime soon. Ganon yung sinasabi ni mind ng isip ko, ni anxiety sa akin. It's more of like that. And talagang and then nag-ano ba ako nung sweat? Nag-chills. Walang sweating. Walang chills. It's more of extreme worry. Yun. It's more of extreme worries na meron siyang kasamang mga hindi naman siya physical symptoms. Kasi kung tutuusin, okay naman yung katawan ko. Nandito lang siya talaga sa mind. So, si mind ay nagsasabi sa akin na magko-close yung diaphragm ko. Si mind yung nagsasabi sa akin na magpa-pass out ako. Si mind yung nagsasabi sa akin na mawawalan ako ng malay. Siguro ang pinaka-physical symptoms na ramdaman ko is the tension headache. Yun. Tapos habang patagal ako ng patagal doon, pabigat siya ng pabigat. Nung nakaalis na ako, umakyat na ako dun sa taas para mag-breathing exercises, gradually siyang bumaba. Hanggang yung tinatawagan ko yung sisters ko, nag-usap kami, hanggang naglakad na ako pa uwi, hanggang pagdating ko dito sa bahay, wala na siya. Ayun. So, wala akong panic attack. Ano iniisip ko naman? Nagkakaano daw siya eh. Ang anxiety attack, it could lead to a panic attack. So far, hindi naman siya nag-lead into panic attack. So, pinaka-indication ko na lang ngayon into panic attack is kung nandun yung fight or flight na feeling, at the same time, nandun yung kabog ng dibdib. So, ramdam mo talaga yung takot. Yun. So, yun yung classification ko ngayon. Binabalikan ko lahat ng mga yung mga atake ko, guys. Oo, binabalikan ko ngayon lahat ng mga atake ko at inisip ko siya ano ba yun? Panic attack ba yun? Anxiety attack? Ngayon, nagkakaroon ng panic disorder yung isang tao. Kung yung panic attack is hindi gradual. Kung yung panic attack niya is frequent. When I say frequent, siguro almost every day. Ayun guys, so I hope it makes sense naman, no? So parang in-example ko yung yung nangyari sa akin yung sa previous anxiety attack ko, no? For me, ang pinaka-indication sa akin ng panic attack is kailangan nandun daw yung apat. Basta for me lang, sa akin lang to ha. Yung indication ko is andun yung fight or flight na emotions. Talagang gusto mo nang tumalon, tumakbo, ganyan. At saka andun yung kabog ng dibdib. Dugdug. Gano'n na feeling, na takot ka. Ayun, so yun yung panic attack. So far naman, wala naman akong ganong feeling. But I think dun sa mga previous attack ko noon, siguro nandun, nagpanic attack ako noon. Siguro yun yung mga time na dinadala ko yung sarili ko sa ospital. Ayun. But lately, sa naisip ko, wala naman akong naisip na may kasama siyang nag-lead into panic attack yung mga anxiety attack ko. Pero guys, this is just me ha. Binibase ko lang ito sa experience ko so far sa mga natutunan ko at based on sa pagkaintindi ko. Still, I suggest punta pa rin kayo sa mga expert, punta pa rin kayo sa mga doktor at doon nyo itanong, doon kayo magpa-diagnose. Huwag nyong i-base yung diagnosis ninyo dito sa pinag-uusapan natin dito. I'm not an expert, binibase ko lang ito sa mga experiences ko, binibase ko lang ito sa on how I understand it. Diba? Ayun guys, so kahit papano, no, hopefully meron kayong nakuha. But still, don't rely on this video. Share ko lang kung ano yung mga na-experience ko before. Lahat naman ng mga sinasabi ko dito, nire-relate ko doon sa mga nangyari sa akin. Thank you nga pala. Thank you sa mga bago nating subscribers. Guys,
welcome to the community. Thank you for being here. Thank you for subscribing. Sana may mga nakukuha kayo kahit papano, no? And kung meron naman kayong pwedeng i-share, please do dun sa comment section, sulat nyo dun para at least makita ng lahat at matulungan din naman sila, diba? Anyway, thank you dun sa mga nag-message sa akin. Thank you dun sa mga namumusta sa akin. Ayun. And sa mga bago natin subscriber, like nyo yung video na to. Please give me a thumbs up. And hanggang sa susunod na video na lang ulit, ha? Thank you so much sa supportan ninyo. And as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Please stay at home and stay safe. And stay healthy. Bye for now. Bye.